Public humiliation ni Sir Migs. Na public humiliation kami. 2 sets, 2 matches, wala. Talo lahat. 2 sets, 2 matches. Oo, 2 sets, 2 matches. So ano ibig sabihin? Undisputed win. Walang reason para ano. Sirless lang. Hindi, wala. Sirless. Guys, tinarget na namin siya kanina. Sobrang kunat. Na mabola na si Birthday. Wala. Para mag-last game daw kami. Hindi, wala. Sir Migs. Kailangan pumunti sa public humiliation ni ano. Guys, kami ang good buds. Yung bad buds, mga good ka na. Mga good. May bad buds, good buds. Guys, nasa camera yun, no? Ay, camera. Sinulit? Hoy! Sakto na agad! Babata lang yan! Marami rin kayo, no? Sagot ng buhay ko. Oo. Hindi nga eh. Saan kasi? Isa lang late kasi. Saan yung sinasabi niya? Somewhere. He's eating me. Eating.
He's eating me. Bulacan? Ba't wala nakapost? Kaya, Saka ano lang yun? Mini tournament. I think hindi siya available. Sam! You just get through there, oh. Just get through. Please, I think he's not available. He's sleeping. Pangalan. Fire. Na. Ya, panood na. Out. Grabe naman yung hindi ano, hindi match yung nag-gomos kami, Vic. Nag-gomos kami. Nag-gomos kami. Kinuha niya lahat. Hindi ako makagana. Ginawa ko sila bayaan. Hanggang napagod. Touch. Kaya game ka na. Kaya game ka na. Uy! Sarap!
4 na eh. Last game tayo. Mag-rematch kami. Sino? Mamaya pa yan. Rematch kami. Rematch. Natalo kami. O, sino nga pala? Tayo ang dalawa. Sino ba kanagano? Sino? Sino doon? Yung green? Kaya. Hindi, nakakaya. Siya din yung kalaban namin na si Vic. Ingat! Nakalaban niyo ni Vic? Siya yung kahit saan. All over the place. Ako ngayon yung workout ko eh. Tapos siya naman kinuha niya natin. Alam mo, parang siya nung first game mo. Kinuha mo lahat ng sa akin. Ayaw mo mamigay. Nine loss. Invite me to the Ouch! Yan.